Siupo po tayong lahat. Beloved brothers and sisters, good morning. We thank the Lord for giving us good health and strength to gather this day for this Mass. We thank the Lord for the week or the week na itinapalabas na lawas, and we also ask for blessings for the week ahead of us. Beloved brothers and sisters, siguro hindi na kayo nakakita ng ketongin sa araw sa mga panahon ngayon. Because ang ketong or leprosy na siguro ang tawag ngayon ay may gamot na. Subalit noong panahon ng ating Panginoon, wala pang gamot ang ketong or leprosy. Ang mga taong tinatamaan ng sakit na ketong, it's like they are being quarantined. Hindi sila pwedeng makihalubilo sa mga tao. Hindi sila pwedeng makisalamuha, makipag-usap sa mga tao. They are quarantined. Sila ay naglalagi sa mga kuweba, doon lamang sila. Kung sila man ay kukuha ng kanilang kakainin, meron silang hawak-hawak na bell. Patutunogin yung bell, kudyat na sila ay paparating upang ang mga tao sa lugar na iyon ay lumayo para hindi sila makasalamuha. Because during the time of Christ, kung nakasalamuha mo ang isang taong may ketong, you are also considered may ketong na din. Parang COVID lang din yun. Na kapag nakasalamuha mo yung taong may ketong, i-quarantine ka din, lalayo ka sa community. Ang kaibahan lang sa COVID, noon, 14 days quarantine plus 7 days home quarantine, you are considered COVID-free or tag na napagaling na sa COVID. Pero sa ketong, hindi mo alam. Or minsan nga, wala na talagang gamot. Talagang wala nang gamot noong panahon ng ating Panginoon. Ang taong may ketong, parang buhay pa, inaagnas na. It's like that person is waiting for the time. Parang tik-tak na lang, hinihintay na lang yung panahon na kung saan yung katawan niya ay bibigay na lamang sa sakit na yon, manghihina na hanggang sa mamatay, tuluyan ng mamatay yung tao. Yun yung sakit na ketong. At pinandidirihan ng mga ang taong may sakit na ketong noon. Kaya nga ayaw nilang makisalamuha pa nun eh. Because they will be considered unclean kapag nakasalamuhan nila yung taong may ketong. Kaya yung taong may ketong, sila ay naka-quarantine outside the community. Pero nakita natin sa banal na ebanghelyo na ating napakinggan sa araw na ito, yung mga tao, 10 taong may ketong, nung makita nila si Jesus, sila ay sumigaw. Malayo-layo pa si Jesus. Talagang malayo pa si Jesus sapagkat hindi pwedeng lumapit si Jesus. Because that is the law. That is the rule for those people who have ketong. Sinigaw nila, Jesus, Panginoon, mahabag ka sa amin. Tayo, normal na mga tao na walang ganong sakit, o yung mga taong walang problema sa buhay na ito, yung mga taong happy-go-lucky, they can say these words, Jesus, Panginoon, mahabag ka sa amin. They can say these words. But to those 10 lepers who are suffering, these words, Jesus, Panginoon, mahabag po kayo sa amin, is from the heart and full of hope. Sa mga normal na tao na walang sakit na ketong, kaya nilang sambitin ito, Panginoon, Jesus, mahabag ka sa amin. Pero parang magaan lang yung pagkakasambit nila because wala silang inaandang or wala silang problema, wala silang sakit. Pero sa mga 10 lepers na ito, it is full of hope, full of faith, yung kanilang pagkakasabi na Jesus, Panginoon, mahabag ka sa amin. That's why Jesus Christ turned to them and hear their prayers. Anong sinabi ng Panginoon sa kanila? Pumunta kayo at magpakita sa mga pari, saserdote. Bakit mga pari? Bakit sa mga pari, hindi sa doktor? Wala pang doktor noon. Pero sa mga pari kasi, sa mga saserdote noong panahon na yon,
Sila lang ang pwedeng mag-declare o magsabing ang isang tao ay malinis na sa anumang klase ng sakit. That's why very powerful ang pari noon. Pinapakinggan, very influential ang isang pari noong panahon ng ating Panginoon. Ayun nga, pumunta sila sa pari. Pero habang sila ay naglalakad, yung isa nakita na. Wow, gumaling na siya. Dahil sa tuwa, dahil sa pasasalamat, nagbalik siya sa Panginoon. Nagpupuri siya, nagpatira pa sa harapan niya at nagpuri sa Panginoon. Yung siyam, siguro dahil sa sobrang tuwa, dahil sa sobrang excitement, siguro for years or ilang buwan na silang naka-quarantine sa bundok, gusto na nilang yakapin ang kanilang mga pamilya. Siguro tumakbo na sila pauwi sa kanilang mga bahay upang magpakita sa kanilang mga pamilya, upang sila'y yakapin dahil sa sobrang pagkamis sa kanilang mga pamilya. Yun siguro ang nangyari sa mga siyam. Pero yung isa bumalik sa Panginoon, kanyang naisip o kanyang naalala ang magpasalamat sa Panginoon. Kaya't bumalik siya, nagpatira pa, nagpuri sa Panginoon. Si Jesus, nung makita niya ang taong ito, sabi niya, nasaan ang iba? Di ba 10 ang napagaling? Bakit itong dayuhan? Because this is a Samaritan. And Jesus is a Jew from Galilee. Magkaibang lugar sila. And they are enemies, kumbaga. Pero siya, bumalik kay Jesus, nagpasalamat. Hindi ba't 10 ang gumaling, sabi ni Jesus? Pero yung siyam, yun na siguro ang nangyari, bumalik na sa kanilang mga pamilya. Ang sabi ng Panginoon sa taong ito, tumayo ka, tumindig ka, magpatuloy ka sa iyong lakad. Pumayo ka, pinagaling ka ng iyong pananalig. Beloved brothers and sisters, sa mga tao, yun nga, sabi ko nga, sa mga taong may mga problema sa buhay, if they pray, kung sila ay mananalangin, that is from the heart. Pero pag kayo'y walang problema or tayo'y walang problema, we are taking it lightly. Parang magaan lang sa atin na, Panginoon, salamat po, Panginoon, ganito lang. Pero sa mga taong walang problema, punong-puno ng pananalig. Minsan nga, yung taong mabuti, hindi naman gumagawa ng masama, tumutulong sa kapwa, nagsisimba, is nagkakaroon din ng problema. Nagkakaroon din ng kabigatan sa buhay. Yun nga ang tanong nila. Bakit ba kasi yung taong matuwid, yung taong mabuti, yung taong hindi naman nananakit ng kapwa, nagkakaroon pa din ng problema, malubhang sakit. Tignan natin sa mga kapitbahay natin. Meron yung isang kapitbahay siguro ninyo na mabait, pero biglang nagkasakit, namatay. Bakit? Bakit ganon? Why is it like that? Because sometimes, kung wala tayong problema, kung ang buhay natin is smooth sailing, magaan lang ang buhay natin, ang ating pananampalataya sa Diyos, magaan lang din. Kung ang buhay natin ay marangya, meron tayong lahat ng kinakailangan natin sa araw-araw, parang magaan lang sa atin ang pananalangin sa Panginoon. Pero ang taong nagkaroon ng problema, lumalalim ang kanyang pananampalataya at bumibigat din yung pagdarasal niya sa Panginoon. That's why God is testing us by giving us these problems. He is testing our faith. Sinusubukan ang ating pananalig sa Kanya. Dahil yun nga, kung wala tayong problema, parang nawawalan saysay na din ang ating pananampalataya sa Diyos. Kaya yun nga iba, magsisimba na lang pag may problema. Yung iba, magdarasan na lang pag may sakit. Diba? Yung iba nga sa amin noon, nung siya ay malakas pa, barumbado, nakikipag-away kahit kani-kanino. Nagkikipag-inuman araw-araw. Nung na-diagnose na may sakit na, nakabarong pa na pumapasok na sa simbahan. Nakabarong na nagdarasal na. Yung nakikita mo talaga, pag nananalangin sa simbahan, sobrang seryoso. Kasi may sakit na, nangangayayat na.
Ganun kasi minsan, beloved brothers and sisters, those trials, those hardships are like reminders for every one of us. Binibigyan tayo ng kabigatan sa buhay upang ipaalala sa atin ang ating pananampalataya sa Diyos. Kasi kung wala ang mga ito, wala yung mga pagsubok sa araw-araw, wala yung mga kabigatan, wala yung mga problema, wala lang. Pabanji-banji lang, oh yeah, sige, okay lang yan, sige lang. Magsimba tayo, sige lang, mamaya na. Magdasal ka, sige lang, tapos na. Ganun lang. Tumulong ka sa kapwa, sige lang. Pero kung ikaw may problema, kailangan mong magdasal, doon din lumalalim ang ating pananampalataya. Pero yun nga lang ang hindi maganda, mga kapatid. Naaalala lang natin ang Panginoon tuwing tayo'y may kabigatan, may problema sa buhay. And today, God is reminding us, hindi sana ganon. Nakasasambitin lang natin ang Panginoon, Jesus, mahabag ka sa amin kung tayo sobrang nabibigatan na. Kundi dapat ang pananampalataya natin ay araw-araw, ang pananalig natin sa Diyos ay lalong lumalalim, lalong tumitindi pa. Hindi lang tuwing may problema, hindi lang tuwing may pinagdaraanan. Yun ang gustong ipahiwatig ng ating Panginoon. Yung isa, nagbalik sa Panginoon, nagpasalamat. Ganun din sana. Kapag atin nang nakamtan ang lahat ng ating mga hinihingi sa araw-araw, huwag tayong makalimot na bumalik sa Panginoon, magpasalamat. Parang ganun talagang paniniwala minsan eh. Ganun tayo. Pag may kailangan, nagdarasal, sobrang taimtim. Yung kulang na lang, magpatirapat pa tayo. Yung rosary natin. Ngayon, buwan ng rosary. Maraming nagro-rosary bahay-bahay, pwede na. Yung iba doon, di mo alam kung totoong nagro-rosary talaga. O yung iba doon, ang hinihintay lang yung merienda. Di ba? Pag nag-block sa rosary sa bahay-bahay, ganun talaga. Kasi wala siyang problema. Pero pag yung tao may problema, malalim. Malalim yung hugot ng yung panalangin niya. Iiyak pa yun. Pero pag natanggap na niya yung sagot sa panalangin niya, minsan yung tao parang wala na. Is taking it lightly, taking it for granted na lang, nakakalimutan na bumalik sa Panginoon, magpasalamat. Tapos pag nagka-problema ulit, balik ulit. Panginoon, mahabag ka sa amin. Ganun ulit. Beloved brothers and sisters, the second lesson for this day is that wag sanang ganon. Na saka na lang natin babalikan ng Panginoon kung talagang walang-wala na ulit. Na kapag natanggap natin yung biyaya, yung hinihingi natin sa Panginoon is wala na. Kaya pumapasok ulit yung problema eh. Kaya nabibigyan ulit tayo ng malalaking problema o kabigatan sa buhay dahil sa mga yon. Dahil sa mga time na hindi natin naaalala ang Panginoon. Na naaalala na lang natin ang Panginoon kapag kailangan natin siya. Beloved brothers and sisters, huwag ganon. Ang pananalig, tignan ninyo. Ang Panginoon, hindi pa niya hinawakan yung mga ketongin. Yung iba sa gospel is, dumura siya sa lupa, at yung parang clay na lupa na may dura niya nilagay sa mata. Doon, nakakita na yung iba hinawakan. Pero ang Panginoon, ang sinabi niya, wala siyang ginawa. Pinagaling ka ng iyong pananalig. Beloved brothers and sisters, what is the meaning of this? Yung faith pala natin, yung pananampalataya natin sa Panginoon, malaking bagay na yun. Because if we have that faith, kung tayo ay tunay na sumasampalataya sa Diyos, meron tayong pananampalataya. Yung pananampalataya natin, sapat na yon para mapagalaw ang lahat ng kinakailangan o mapasa atin lahat ng ating mga kinakailangan o masagot yung ating dinarasal. Pero kung wala tayong pananampalataya, hindi tayo gagaling, hindi rin natin makakamtan lahat ng ating mga pinapanalangin sa Panginoon. Faith alone can give whatever we need. Faith alone can please God to grant all our prayers. Pero hindi lang yung, sumasampalataya ako sa Diyos.
Hindi lang yung basta-basta sa bunganga lang. Kailangan makita din ng Panginoon mula sa puso yung pananampalataya. Yung pananalig pa lang sa Diyos, kaya ka nang pagalingin sa lahat ng iyong karamdaman. Yung pananalig pa lang sa Diyos, mabibigay na lahat ng ating kinakailangan sa araw-araw. Yun po ang ating mensahe sa araw na ito. Sa isang ito, ating panalangin sa Panginoon. Panginoon, puspusin mo ang puso namin ng pananampalataya upang lahat ng aming kinakailangan ay aming makamtan. At naway sa aming pananampalataya, ikaw ay ma-please. You will be pleased on our faith and give us whatever we need and grant us all our prayers.